Pinahanap ko nga pala yung kapatid ko sa mga bahay-bahay kung may masira silang lighter. Sasali kasi kami sa best out of waste competition sa munisipyo. Sayang din nga ang premio, at saka wala rin naman akong ginagawa rito sa bahay. <coughs> Hindi ko alam kung bakit robot yung nasa isip ko kaagad. Tumingintingin na rin nga ako sa internet kung anong pwedeng gawin. Nakakuha nga sa attention ko yung karakter na gawa sa lighter. Medyo challenging lang pero go. Artist tayo, BD tayo, papatalo dyan. Bali yung ulo ng karakter ay er, gawa rin sa ulo ng lighter. Hinati ko lang sa gitna at nagkat lang ako ng paslide. Yung <coughs> foundation nga ng ulo niya yung nag hold sa pindutan ng lighter para sumindi. So bali, ganito pala magiging itsura niya. Yung pindutan ng lighter ay nilagay ko sa gilid ng ulo niya. Yung nilalabasan naman ng apoy ay nilagay ko sa likod nito. At dahil may mga tira pa akong paper clip, ay sinama ko na rin pala dito. Para naman sa panga niya ay nilagay ko lang yung pindutan ng gas para magiging realistic yung bibig. gumapapansin niyo yung lighter, merong stick sa loob niya. Yun yung ginawa ko mga ngipin. Pinutol-putol ko lang ng maliliit at idinikit ng mighty band. Medyo nakakaubos na ng pasensya dahil nga dumidikit dumikit ito sa kamay. At isa pa, masakit ito sa likod kasi nga kailangan mo pang silipin kung dumikit talaga siya. Nung nabuo ko na nga, ganito na ang itsura niya. Nang makita ko nga na maganda ang resulta, kaya parang gusto ko na siyang ituloy-tuloy. Kaso naubusan pala ako ng mighty band, kaya hanggang dito lang muna yung ulo. Gabi na rin masyado, sarado na ang mga tindahan. At isa, pagod na rin ako para maglakad. Para matansya ko nga sa susunod kong gawa yung chinsu niya. Nagsample lang ako dito ng paper clip. Gumamit rin pala ako ng glue gun sa mga part na malalaki. Thankful nga ako sa mga taong nagbigay sa akin ng light. Kasi ito kailangan pala ng maraming parts nito. Balik, balik pangalawang gabi ko na pala nagawa ito. Kung mapapansin nyo, may mga dumagdag sa ulo niya. Tapos yung chainsaw niya, gawa sa yung ina sa lighter para lumakas yung apoy at humina. Gumamit rin pala ako ng lighter sa mga parts na maliliit na di kayang ng gunting. Para sa katawan niya, gumamit lang ako yung nag-hold sa pindutan ng lighter at inasimbol ko lang ito. Dinikit-dikit ko lang na parang spinal cord. Sinamaan ko na rin ang parts na diadaanan ng apoy na magsisilbing kakabitan ng mga ribs niya. Sa so, tinanggalan naman ang pindutan niya, ay iyan ko na rin ng puting ganito. Ang purpose pala nito ay mag-hold sa balikat niya. Binuo ko na rin ang magkabilang binti. Hindi ko na napakita dahil mag-aalas dos na. At nilagyan ko na rin nga ng iba't ibang accessories ng lighter para magmukhang engine. Yung isang hita niya naka-straight, yung isa naman tiko na kunwari may inaapakan pag kinabit. Ito natapos ko na ito yung katawan niya na mag-aalas stress. Kahit ganito lang ato kaliit, napakapagod gawin. Kasi ang uti-uti niya sa pagkabit, maging sa pagdikit, ikinakabit ko na rin nga pala yung leg niya. na ang gamit ko dito dahil naubusan na ako ng may So, may tiban. na rin yung mga mata ko dahil sa singaw ng isang pandikit. Tuwang-tuwang nga ako dahil makikita ko na yung resulta niya. Masasabi kong parang isa na siyang tunay na robot. Kaso nga lang pasabad-sabad ito yung parang masapot ng glue stick. At ito nga pala guys, yung kabuuan ng katawan niya, ulo na lang yung ikakabit. Ganito pala yung itsura niya sa malapitan. Anong masasabi nyo? Comment for part 2.